ken amin kayo ng madamag bibuya. Salamat for watching. Inte nga din ibasa iti surat ti pagkasalitaan ni Robert nga Napoluan. Mangalap laeng. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Ta iso tinak panagsangat iti pakat kong screen iti karayan mi manong. Ado timpakat ko. Screen manong nemi nga ikak ti bumbilyana. Pasari ikak ti apan na. Kung saan kit ore apan na no talagang ado ti maala, ado di kiti sumuro. Impakat ko manong nemi inibigat kalman sa nagmalmalem sa nagpatpatnag itatag sa paket mapangkunsangat. Barbaran ko na no adot maala. Rakit manong nemi ti pagluganak. Adamat senyal ti tunggal screen ngayon nakipakan. Barang ko na no awan iti imun una nga nang sangat kan ngem iti siya. Ta pasari adda iti gundaway manong nemi nga damangun una kaniya. Umuna manong naming screen idi ingatok. Wow! Nagdrakil. Tilapia nga bumerberde. Lumablabasit. Digiti na imas manong naming nga tilapa iti karayan iti lumablabasit. Orela pito manong naming nga pasig na drakil. Muna pa lang screen data. No Jack Marino ito pito baka ganay nga nasurok nga 2 kilo. Buwan, talo bukil ket talmay sa kilo. Ket pito di nasurok nga 2 kilo. Agkil-kilo akon manong name madam agpelag sangsangan. Madiskarkulo at naduma. May kadua, may katlo, may kapat, may kanem, maging gana iti may kasangapulo ket 2 nga screen. Saan ko ngayon subli nga dagos manong name ta amok nga tiyempuan. No kastang aga-alaal ti atab ken ugot narigat amangala digiti screen manong. Ngem no makompleto ti ugot santo agatab. Dayjay. Kapig sa digiti tilapia manong naming agsapul iti pagturugan da pambaranda meten at kananda. Iti makasang-ata kun manong nami tinawagak ni nanang o may nagsabatan ko na. Alam mga lakan ti kilo ta tulungan kanton mangisursuro iti lakot nga sigod ko na. Adamat kurong-kurong manong naming pagluglugan na. Isang at kon manong nami digiti screen na ipalugang kon iti kurong-kurong agrama maten tinakkel nga alat kuno ba kuribot pa yun manong nami tinang ipanak karigiti nakalapa. Sinabat ko latan ni nanang manong nami ti katangaan ti dalan manipod iti kabalbalayan kati karayan ket ditoy. Naglogan kay nang telikod ko. Tada gusto tayo nga sursur mapanila ko. Mangilasing kat ko ya sidaan gabutan at nag-order tayo. Sino nag-order? Dito sabsabungan nga balasan. Di klaring? Kargad na matiway ag-order amo nang ipalpalakam nga buta ararbam nga rod. At ka nung minsan nga ilida. Sa nga ilida nga. Kaya man mo kasinsin na ka no. Kahit na ka nung pagsidaan iti tilapia at karayan. Tilapia sapsapulan na. Nagdadakadakwada tilapia. Nagdakadakay nga babae tilapia. So, bali mo nga tilapia ti bagbagab baro. Dala kita sa mo nga pakapasumbatang giniklaring da. Sa bali matagyan ta panurot mo. Pinapuno naman nung naimigat nagkaskulaan kami nagkaraduarang giniklaring iti elementary yakin high school. Agbadbada kami manong naming saan nga nag-college kapong ortigrigat ti panagbiag. Kanori nga tamat sa pag-college ko, tsaka sila jak may gulo, basa manong, kapota. Nakakonsentrate kiti bangkag kaniti karayan, apagkalapan kan napagmulaan ti nateng iti bangkag. Irin to tani klaring manong nami ka nakastrek aka sales lady ti baysa nga department store iti syudad. Nga minalimot kiti nga agawin. So nga dari kiti kundaway nga nagpasyari.
Dananimin malako amin manon nemi ta ti barangay mi laing ang pag-isulsuran mi ket talagang malako min. Kunada nga rod ket apaw, nakatsamba ka manen Robert. Ano dagi panangalam? Screen. Puro screen. Manong screen. Sanga dosena lang. Apaw, payat man. Sa permi nga naimos di kito nga tilapia, hanga di kito kaskarida tilapia nga magadgatang dita nga di kito pupok. Dito ket kinalap mo mismo iti karayaan. Eh, kaya masakang kalduan kahit oray no medyo nanginat bayad na. Nang tadhak ti 3 kilo manong naming shoot inted ko kiniklaring nga madamang agururay. Inururay ko. Ta talaga nga kahit kung adda sa mitreto nga bigat. 3 kilo. 3 meaning I love you. Kahit mo sa pangarod, libre. Ay, sa ano nagrigat mo, naghala. Ngayon may ada discount na. Manong arte per kilo. Dakla ko kami ti 180, 200. No, itong ginan. Sila anang arte nalaka. Di kitay kwa. Biyahe, nga tilapia, nga ilado. Dito kaya na preskong presko. Kailangan 150 nga rodo na ti may isa. Na kilo. Sige. Sino kami sa kilim eh? Umay ka no, may nagtupasyaran ni Rabita, yam amukeng ka. Talaga, karanta ka mapanpasyaran ni Claring, ito no Rabi, mano. Bueno, nung nami, nagkapo kita kalayang nagsangat iti tilapia, kat siyempre, sa bali man nga trabaho, kalpasan nga namigat kami, manong siyak ni tatang, ni nanang, kinadua-dua, dadua nga babae nga kakapsat ko, ang basbasa palang ti high school. Tinuno manong nami, ti sinda. Damat nagsigang. Opo, pinilit dito talagang ang panakilin nga agdag sa diti 3/4. Imagine, 3/4, may sala nga tilapia. Dandani may 1 kilo. Yeah, binukutak manong nami. Hintunok ko magibasin. Naglalaro ng isa-usa mo iti suka da sili na. Opo. Kalbasan manong nami nga nakapagdigosak si malugak manin ti bangkag. Iwaywayin di kiti kalding ko manong talapan inwayway ito may sakapsat ko agramang kinitatang pinisitak di kiti mula. Ito nibigat mabaling harvest na nang dagiti tarong ken okra graman sili at dabay sitaw tabungaw ken kalabasa. Hindi kahit nga sa huwan indak to ilako di tiyandaan. No kabaylan nyo amin. Yung no saan ibagayan to dagitay komersyante nga kalugaran tayo da umay da mangangkat. Talon to nga roden, dakam to nga talon. Di pasing timay sa ninorma, sa siyakto. Pagkatlo minto na. Alawan nang, kwartan tumanan ang tubigan. Kalbasan nga nadaman ng kwarta nga naglakom ka rin tilapia. Adon tornong mo anak, katkas inauna, mabali mo matan ti agasawa ko ma. Tani, kahit mamitan nga madan ti apo ko kintatang mo. Kasano nang, dinapat kahit kusong bata ni Claring. Di palang anak kong ibagbagami kang ibaw-ing mulaing ti matang mo ti sabali, tanin ni Claring, kahit talaga kayat na ka, hindi ko mapailaing nga. O, magkano ti pang ibaw-ing ang sabali, ado dita, ang galagi nagpilpili. Dilaing Claring ti kayat ko. Ngayon, parang may baw-ing ko ti ayat ko ti sangaili ng kasinsin. Pinaser ko nga ro iti Caribbean naman nami conforme ti mabaling ko ipasarabo. Kabutadot pabalinan nga bunga ti kwapul nga mulak nagpurusa. Nailukat ti Ridaw, ni Claring tinangilukat. Robert, kwapul para keng ka. Para kada kayo, no? Sino ti kasinsin mo ako? Grace, kasin, makate. Sumali ka nga, Robert. Ito ko ka. Ito man di magbagkan ka ni. Nga nagkalap ka rin sindata iti bigat nga tilapia ni Robert. Kinaskulaak, kinaraduar ti high school. Robert ni Grace. Kasinsin ko. Nagraip dagiti dakulap mi manong nemi naglamuyot dakulap na ko. Kit isumat din ti si Mao kanya. Nagsasalita kayo nga roda, tadarabidek. Claring sikat, umay ka pa siya rin. Huwag, ngayong magsasalita kayo. Anyat amom, baka ni
Grace tagagasat mo, imbes nga siya. Sabagay manong nami, nulang ati pagsasaritaan. Sabari ti pintas ni Claring, sabari mat ni Grace. Namuak manong nami, nga nagsardeng nga nagbasa. Para teacher college na kuman. Likad titawan mo ita na may 20, may 20. Mano kami titawan ko nga mo. Sila karadradura mo high school. Nakapubing tilangan. Nakaka-cute ka. Napimpitas kang ni Claring. Allah! Ipulo ka. Kasi, napimintasak ka nung musika. Talagamit kasi. No, tamang inanugot na. At the boyfriend mo, Grace? Ako ang pahay. Agar-arim ato. Ket ni Kasin Claring, awang batpay. Istorya ng orot kanyak, may panggap ka. Nabay ka kanong nga nag-arim. Ngayon saan nakakanumot asong batan ta din kayat. Abi nga na kayat. Adyak man mo tayo, baga nakit, mangalaplain ko na. At ang mag-aaram kang kuha ng engineering student. Baka isot kayat na. O mamad na ka no paspasyahan ni Sona dyan pag-gumubran na. Department store. Isar din ko nga rin din mga harim kang kuha na. May ang tanging kit nagamamutan, Grace. Akala alisto? Alisto lang. Yan tangi, talagang dinakayat ni Claring. Sungarod ako na napay kintay bigat, umay ka. Ta yam amok yung katikasinsin ko. Anya ta mom, baka no, dakay tag ko gusto ko na na. So, mabaling ka di Grace, kay bagag itan ti I love you. Kagalustukan. Dumteng ti ayat. Nga, insigida. Ti ayat ko ni Claring akit. Manipot high school kami. Aging ka nang nagtultuloy. Kung nakpegid di akit. Siksikan tulaeng. Diyak to agayat sa bali. Pustun sa. Napahot laon iti panaghanam ko kingkuhanan. So, yan takit adda ka. Sana ka di ka may kari. Saan ka di ka may kari-kari kang kati mangalap laeng akasko na ni Claring? Kaya rin mangalap ka no, nakadot makalapam. Saan ka lambat na mangalap? Agbangbang kagabay. Awang ka dito madiga bisyom? Diyak to pulos sa sigarilyo. Uminom, no, ano okasyon. Hindi, mga magusto. Occasionally. Napimitas pa yan, hindi ka pulos uminom. Hana, takasapulong mati-alcohol, tibag-itibay sa tao. Hanak lagi agbarbartek. Sa bali dya, amunat uminom, kadya agbarbartek, mambartek. Ano ka tingamin ti, sagode ti may isang lalaki ang sapsapulim. Grace. Kaskin ka? Ada? Kaskanyak? Nasingpet, nagagat. Awan ti dagas nga damag. Keng ka. Sino ka mo? Di Claring. Ni madla ka rin na mismo mga bagbaga. Nasingpet ka, nagagat ka, awan mati nga bisyom. Iso na lang ti question, awan ti mariklara keng kangayat. Tasamot ka sikat sa pulin na ararapapan ng baling asawa. Hangakas keng ka nga mangalap laeng ko na nagit. Nukastan? Ada namnamak? Panunutak pa ganay bag? Adalik ganay bag tarik na. Sige. Agyaman. Mabaling ka din nga, awisan ka? Nutoy. Di balay. Ipasar ka sa jay. Wano, di karayan. Mabalinan di kita rama. Rama? Agburak. Agalat ti jumping salad. Sa jay.
Mangmangit ko tirama, unat burak kung kunadang ang jak pinapadasan. Di padasan dito ang bigat. Di ba kami kasing mo? Ay, ado obrak do bigat. Anak makaumay. Di siya ka lang tumay. Sino kadwata nga ron? Datatang ginanang, kakapsat ko. Ijay tayo mangal daw. Ag-picnic tayo. O naman ko na. Sige. Kahit kung madaan ang tinaragsak yung experience dito, kahit kung naragsakat, iti panagbakasyon ko. Naragsakak nga nagawid manong naming at nadlaw ni nanang. Ay, naklon na kansamat din ni Claring. Awanin ni Claring nanang. Ana, apay awanin ni Claring. Tanang makadadanag kayo. Iti awanin ka sila din. Awanin ni Claring iti pusok. May bauingin kini Grace, ti kasinsin na. Kat masiguradong nanang, nga isot manubya. Kinapudno na, inamis ko iso nang pipiknik tayo ito no bigat, inte agbura. Basta. So, kadwa na. Kadwa na mila ni Claring. Handa nga kadwa ta ang trabaho nga ni Claring. Iso nga ni Grace to lang, di may mesang umay. Iti panagkunak nanang, makaiskurak to ito bigat. Manong nemi na pangkungarod dinagas ni Grace iti balay da Claring tapnoing kamin sa Jakarayan. Imunan datatang nanang kenegri kakabsat ko manong nemi nagaramid dan tililong sa diyay ang tugod na pa yan nagiti masapsapol nga panagluto kenda dumapaya ka sa pulan. Naglugan manong nemi ni Grace iti likudak. Kabuta na kapantalon, sinakaw na ti motor, manong nemi sa inaram. Nakaw! Di pa inaramid dito ni Claring. Ngem ni Grace nga di laing kalman nga na maamuk manong. Irakrakos ng tibtakyag di tibagik ta masapul nga agkapit kanyak ket ni medyo lasong-lasong ti kalsada. Pinala siya sinerek impastrik ko ti kurong-kurong manong ni ti baet ti kalidaan. Aging ka nakadanon kami ti igit ti karayan. Madaman nga burburak ni tatang manon nemi kat adan paglinungan. Ididumsag ni Grace. Napawa. Wow! Kahit ko tagdigos. Sige. Ngayon matapagsukatan. Kasano tagdigos ti karayan? Kasla, bay-bay mat lang. Nakatupis? Kahit mo gagtupis, nagtupis ka. Tapos na makita ti kina sexy. Awamit lang ti makabudo. Awan, hangalakit ba pa-enjoy. Yan di kita water lily. Pasko man dito ni. Di kita lang lumot. Ken kadaratan. Ores hanggang agtensyonelas. Madin na ima, asakam ni ta kadaratan. Nagmayat. Anong name yung tisar at aklat ang arudan? Yung saan kang bra. Nakatisar at lang arudan. Ang bra pa. Iwan na ito, mabasa ta t-shirt mo. Saka tumakdan, ang minar, kati, gusto lang basta. Naka-short ka nga rod. Ada short ko. Agsukatak lang. Nanang, mahalaga man, nakila tuwalya. Pagsukitan nyo man ko, nakay ba si timang lingid? Nali alangan mo't nga siya ti manglingid kang kuwan. No sikat manglingid kanya, kabiglingid ak pala kuma. Naka-short ti kumipkep, naka-t-shirt manong naming talagang saanan nga nakabra. Wow! Uri sampay na basa ti t-shirt na manong naming magminar. Nakapinpintas ti pamag-ina manong. Baglakid din na timteng ka, Grace. Dinakayat at talaga ni Claring kapata mangalap laeng ko na nakano, inulit-ulit. Ngayon ni Grace, imbaga na uri mangalap no nagaget, nasingpet ko na nadungo. Kinuyog ko manon name naka-short takmet swimming trunk. Kinuyog ko kat kastaw nito ayat padaga lumagto bumatok po. Oh! Nagmaya ket no tumakdang makita manon name nga maitakdang tiba pagpatingga itiya siket na
Makita nga talaga nagpintas ti duwaman sanas na mga la. Agbunga ta batam. Apay bunga ko ma. Wanda nagsisirip ka. Apay sirip ko man ito. Kit buy-buyain ka. Nasirip, aglilingid ako mga agsirsirip. O na niya. Iso kasano ko magbungat matak, hindi ka magsisiripin. Kit-kitain ka man nga mismo. Kababin pa, bagayo nga lalakain na kamabahay, ito kastoik na yun. Han, pagpintasan na pagid dita, awan pulos ti panakin ko na. Kaskin ka ti ka sa pula, Grace. Saan nga ni Claring? Ni Claring aming tinauna nga nakaidlabak, tayo nakampay ti high school. Yan talaga nga dinakayat for how many years then. Simple laki datintingkan. I love you. Saan ko misdeg? Sa iwan ka eh, saan ka misdeg? Kabayatin nga agat atras marang name at sakit na si Karod na natulid. Ay hakit ni. Inasidgak nga ama pan alawin. Napaara ko pa ken kuhanan. Pero ko pa na on Robert. Saan ka nga rarakupen? Alawin ka lang. So nga, iti pa nangalaw ko ken ka. Ala, nakikigamam dito. Malamutin dito sa ala. Akon nga na rin, alwadan tirik nakmanong nemi, dinagos kong inamalan di kiti lips na. Agul-gulagul palay di damo. Ngayon di kuhan, manong nemi, ituyak nan nga balbalsan naman. Ala, baka walang isigala ka. Han, agpadbadag nagsabat tirik nata. I love you. Wala ito sa ngagriri ni Kasin. Ang pakadak yung kuwana. Nga niya. Yung pudnok yung kuwana. Nakunak na saan nung talagang saan mo kaya ni Robert. Pausoy mo kanya kamutaya. Etek medsuna ko na. Amo, gastaya. Huwen. Baglagi din tanang bakasyonak dito. Manong nemi. Amok man nga buy-buyan dak datatang nanang kanirikapsat ko buy-buyan da kaming ang bibiyang mi kadakwada. Makit-kita naman. Ngayon talaga manong nemi nga nakasaganak ng mga sumbat ng yaman ti mapasamak kada kami kas pagarigan. Dito'y ko nga naamuan manong nemi nga nagliblibas gayam isuna di balay datadda kayat datatang ginanang napangyasawaan ken kuwan. Diyak kayat makiasawa ti diyak iayten. Maglagid din dito ito nagbakasyon na kanama mo ka, Robert. Nabaling ka din nga. Sana kong nagawawid siya balay. Ipakamok tulangin kada tatang ganinanang sa dinayang ko. Tapos saan naman dandanagan. Ngayon di kayat ko. Kahit kong humawid, agawid dan sa di balayo. Kahit kong adan mapasamak karata. Tapos naawan to ang timarami dan tilalaki nga mayat ng mga asawa kanya. Kaya nagbaling kanto kumamat ka na dungo, nagagat. Tapos di ka stakit, makunak na sa anak ang babawi, anang pili kang ka. Kaya tapos di ka stak, handak to papabasulan na tatang kininanan. Sige. Hindi, kanto alanin, ti arwatin, jayan da klaring, tagawid kanton sa jebalay, ta agden nata na kasagasawa. Kitam kadlaing ni ayat kinon kunak manong namin adon nga tawen nga inararim ko ni Claring ngem alabsak tag sa manong nemi jakpan na iggaman ti murdong ti ramay na. Irinto ta ni Grace manong nemi awampay 24 oras kunak kaladan nagkinawatan mi naraman akong dagiti bibig na manong nemi naggamakon dagiti adday ti barukog na aging gay di dumteng tirabi nga addan isuna dito balay nagagata muna tulungan ni nanang manong nemi alisto nga kutkuti kaya siyempre ididumteng hindi pa nagkaedad insagot na nga namin pinsan ti amin na kanyak impakat kumat amin manon nemi kababaraan nga agek kana purus kairutan nga arako. Impay ko keng kuha ti ayat manon nemi nging karik ayat nga awan patinggan na ayat adintog balbali. Idi ababangapan na umanong. Imbas nga ni Claring nga nabayag kong nga inararem
Ngem sanda akinayat gabata mangalapak kanulaeng sa balit nakalapak manong dimteng ni Grace ti biyak ko. Ket nakalalisto nga da kami metlang tinagkinawatan nga da kami tinagasawa. Narwam ni Grace itirikat amuna di trabaho na tuneg ti balay ket amuna katulungan iti karayan ten tulungan iti bangkag. Nadaan kami ti kabukbukudan nga balay manong nemi ket syempre nadaan kami naparaburam kami ti tallo nga anak. Nagasawa mat idin ni Claring manong nemi kalpasan ti makatawan sipod nagasawa kami kiti Grace. Ket natungpal na betlaan terapaap na tamay isang engineer tinaasawa na. Iso na lang tano daduma o man ibagbaga ti problema na iti kasinsin na nga babaero kano ti asawa na. Nagbababawi no api nga saan kano nga siyak. Kaya kunadan, ano talaga nga saan nga da kayo tinay kari, haan nga mapasama. Nga da kayo. No di ka tay kari ti tunggal anyaman muna sinuman nga nakaikarian. Dahito yung narot ti pagkastalitak manong naming kasletical malay nga napasamak. Nagyaman naklaon ay tilaing mo nga nangibasa. Sabi ko matadamat ni batik nga liwliwa. Adal ka na magsarmingan di biyag, kadagiripatak ka nagbuya ka nagdengeg. More power to your program. Ito yung nagyaman nga pagkaya mo. Robert, amay sa amang ngalap lain. Thank you man kadagiti nagbuya. Thank you, Robert.